Oh, I really like also. See? Diyan tayo pupunta ba tayo? Actually, dito sa Lighthouse, merong mga stores sa baba lang niya. So, pwede kayo mag-check dito ng mga pasalubong na gusto niyo ibigay sa mga family niyo or friends back home. Meron ditong mga shells, mga ref magnets kung mahilig man kayo. And then also clothes. Like here, pang jowa niyo. So, sana all. And then, yeah, marami kayong pwedeng bilhin dito sa baba ng Lighthouse lang. If you want bags and then decorations sa house, marami. Oh, ito ang guri na pinagmamalaki to dito sa Bolinao. We really made this one here sa Bolinao. Taga Bolinao po pala ako. I'm local here. Ito po yung isa ng products na pinagmamalaki nila, guri products. And then here, may mga ref magnets. Of course, the Lighthouse. Makikita nyo mamaya dyan sa taas. Papasyal ko kayo. Ayan, maganda itong mga to. So, bilhin na kayo. Pamain na lang. This is, ate magkano to? Okay, mine, 100 bottles. Steel, plus 10. Alam niyo ba na ang Cape Bolinao Lighthouse is the second tallest lighthouse here in the Philippines? Meron itong 120 steps plus 14 steps to the illumination room, a total of 134 steps. But wait, there's more. It is 351 feet above sea level atop of Punta Pedro Point. Maganda, tsaka nakaka-amaze kasi makikita mo yung talagang ano ng Bolinao.